Yun. Hello, what's up guys, mga kailonggo. Ah, dito ako ngayon sa sa kwarto ko. Ayan. Bali, bukas maglilipat na kami ng babalik na kami sa planta. Yung doon sa trabaho namin doon. Kaya ngayon ayan magliligpit ako ng gamit. Ayan, ang dami kong liligpitin. Ayan. Ayan, ligpit na naman lahat yan guys. Ayan, liligpitin ko na naman yan. Sinong sa taas? Higaan ko. Yan, kasama ko yan, magligpit. Hello, alas kami. Hindi namin alam saan kami tatapon. Yan. Baka destino na naman kami sa ibang lugar. Meron kami dito sa Nisma, malapit sa airport. Lilipat na naman kami ng lugar, guys. Yan. Bali, magliligpit tayo ngayon, guys. Ang dami kong, maglalaba pa ako. Ano ba yan? Ang dami kong ligpitin. Guys, pa naman ako marunong magtupi. Hindi ako tinuruan ng asawa ko eh. Ay, ng mama ko pala. Kala ko asawa ko. Okay kayo dyan. Okay. Ang dami, okay. Guys, masaya din ako. Lilipat na. Guys. Lilipat tayo. Ay! Sana matuyo pa yan. Matuyo pa yan. Lilipat na kami. Ha? Yun nga, biglaan yung Yan guys, yung mga nabili ko para sa anak ko. Baka isa lang na. Baka lipat na naman to ng Baka lilipat na naman tayo ng hail. Sabi na kanina pa. Yan guys. Lilipat na naman kami. Para tayong mga sundalo nito guys. Yan talaga ang OFW. Pag sabi ng amo na lipat, no? So guys, kaya pag OFW talaga, tiis-tiis na lang. Kung saan ka isa lang, sige, lagbira. Yan. Pag sabing lipat, pagkatapos nito, maglaba pa. Marami pang labahin, dami pang ligpitin. Pati yung surot, madala ko na naman yan doon. Dinala ko na lahat ng mga gamit ko eh. Ha? Kaya dinala ko na lahat ng taglamig. Buti nga hindi ko na dinala eh. Pa isa-isa lang kukuha eh. Tama lang talaga. Okay lang yan. Balik naman tayo eh. Pero thank you Lord. Babalik na kami Ano pala bukas? ng planta. Samahan mo ko rin bukas. Saan? Mga gamit doon. Dali na natin mga gamit natin. Oo, dalhin ko yun. Sama tayo sa kanila bukas. Oo. Dalhin yun. Kasi hindi pwedeng iwan yun doon. Magawan pa ng yun. Sabihin mo nga sabihin mo. Kailan kayo? Hindi, tawag mo kay Kuan kasi. Sir Greg? Oo. Dalhin natin yun kasi. Tawag ko na Sir Greg ha? Kasi mahirap yan. Aalis na tayo tapos gamit natin nandyan. No way. Extension. Ano naman mga barina lang. Yung pinagatian sa atin. Mas maganda nga nandun tayo eh. Dali natin yun ha? Dalhin natin yun. Ay, ulo na natin tawag. Oh. Hindi na lang natin. Sige. Ano nang gitpas yan? Buti kung walang gitpas yan. May gitpas yan. Ay, mayo. Sa tanong na kung gamit ka rin susunod. Ha? Maglangan ka susunod. Hindi, pagkabukas natin balikan. Hindi ko papayag sila. Di pa
pa naman alam kung nandoon tayo eh kung bagay kayo dyan lang sa planta, kami yan, ako yan, hindi ko alam. Ba't eh? Basta. Nakalipat lang sa'yo. Ano nga natin eh, para sigurado yung gamit natin. Dapat kanina sinabi para makuha natin yung mga gamit. No? Kasi nagkasira-sira ng mga gamit doon. Diyan na lang siguro yan, Chong. Chong. Kasi baka gamitin din niya doon. Ipang pasapasa din nila. Saan natin tago yan? Diyan sa bahay, ah. Pwede. Subayan na lang. Hindi naman gamit ni Archie eh. Ano sa akin, sila na. Ay, dalhin mo lang. Huwag mong iwan. Ayun, guys. Lilipat na talaga kami, guys. Hindi na talaga mapigil. Ngayon na ba? Oo. Ngayon na apotin? Hindi bukas pa. Mag-prepare na ako kasi. Mamaya, biglain mo naman tayo. Bukas Kasama ka na. ba, Weber? Oo, kasama ko. Iwan ka na lang. Sige, Ay, huwag kang maiwan. sige, iwan mo yung wifi. Yari ka. Magligpit ka na. Iwan nga ako dito. Yan guys, marami na kaming liligpitin. Hirap pag malayo sa asawa. Yan, walang magliligpit. Hindi, Chong. Ah, Pabalik natin si ano. bukas? Oo, papakuha natin yung gamit doon. Ligpit ako ba? Magligpit din ka na. Ha? Saan? Doon, siyempre, papasokin natin bahala. Tagalan tayo. No? Tagalan talaga tayo kasi gigitpas pa. Sige. Bro, dali lang naman magitpas, Loy. Oo nga, kunin natin yun. Tapos, dapat nakaready na nga tayo dito. Oo. Kaya magligpit na tayo. Ligpit na natin to umaga. Padaan-daanan natin. Paldaanan na lang. Guys. Ayan, Ben, tandari, Ben. Tumawag si Greg. Dari, ha? Hello, sir. Sir. Al? Milim. Tapos? Daw, be, dadon na mga gamit na. Dadon na naman, sir, ha? Lahat ng gamit ko. Sige, sige. Kinsa may magbuwan na sir, kay para sa kung hilti nga. Hindi naman daw mandar, wire man daw na yung problema to. Mahirap mo magpasa-pasa na sir. Para sa itong hilti nga na issue sa amin na kay Luloy, hindi ko alam kung kanino nakapangalan sa akin, diba yung tanong ng sperm mo? Mamaya, masira nila yan eh. Sino ang magkasisihan yan? Hindi pa na-transfer yun. Meron naman sila mga gamit eh. May mga gamit yun sila. Sabihin na lang namin yung sa amin, sir. Amin yun. O kaya nga. Pag i-turnover na namin kay Halil. Okay, sige. Mas mahay-mahay naman to, sir. Para ma-clear noon. Malinis. Okay, sige. Salamat, sir. Okay. Para malinis. Maganda yun. Maroon lang din problema eh. Yung Yung mintas na mo diya. yung mga ano pa. Chong, yung mga beast pa. Nag-on to? Malamang, no? Dalawang yun. Kaya ka mo nagtawag. Ligpit na ko daan kay lakaw mo. Para ayos. Ha.
Hello guys, maglilinis tayo ngayon, magliligpit kasi kami ay lilipat na. Balik sa dating bahay. Balik na sa dati. Ano ba? Yan. Hindi tuloy yan. Hindi na pwede wala kasi si Mr. Apip na, head manager na yan ang nag-ano na balik na ang tao. Kailangan nang bumalik ng 10 na lang maiwan dito. Magkita na kami ni Kuya Poy, panggabi yung si Kuya Poy eh. So, ibig sabihin yan, dalawa lang tayo bukas ng gabi. Ayan. Magkayakap buong gabi. Wala nang ano, kahit tartakbo-takbo akong naka-ano na. Masaya Nabulas. katabi. Ay! Ay! Wala na yun. Alam ko, ano, bukupang gabi pa rin ba? Ang malas nga kasi, no? Eh di wow. Ayan. Ang malas nga, Bino, kasi dinala ko na lahat ng mga panglamig ko rito. Tapos, balik na naman doon. Galing talaga. Sila kay, sulo na sila kay dito. 10 tao na lang iniwan. Yay! I'm coming home. Pag may pira ako, makapag-garage na ako. Yari. Padala. Ang dami ko pa pala talagang iuwi. Dami ako sa akin, no? Nandun pa Yun, guys. Pasok kayo sa bahay ko. Ito yung bahay ko. Ayan. Punong-puno ng basura. Ayan guys, oh. Dito kayo sa bahay ko, guys. Punong-puno ng basura. Yan. Madami ko pang ililigpit. Nako. I can hear you. You. Ay. Talaga. Maglalaba pa sana ako, guys. Kaso, lalabang ko na talaga. Kasi, oh, mahirap pag ganito eh. Kaya, kababad na. Hindi na pwedeng i-atras pala yun. Oh, sakit ah. Nauntog-untog na ako, guys. Yan, guys. Ganito pag ano, guys, OFW. Diba? Napakahirap maglipat-lipat. Yan. Pero okay lang. Bastante makakabalik na ako dun sa bahay namin. Sa bahay namin. Okay na lang yan. Yan. Promise ko man sana. Tuloy-tuloy, mga December, tapos na yan. Kasama si Arche? Oo. Sa amin? Si Arche? Sa RJ maiwan. Arche na iwan. Yan. Yan guys, oh. Tawag nito lakad. Ha? Tinawagan ko Sir Greg. Wala po bukas yung gamit ko, ha? Aywa. Kasi sa uli, doon sa ano. Kay Halim. Alin. Tapos, in case na kailangan nyo pa ng gamit, bibigay sa inyo, pero papangalan na. Ano sabi? Ha? Ano sabi ni Kulyo? Ayun nga, dalhin na ka daw bukas. Ipapangalan na lang daw kung kaninong kailangan ng gamit. So, ipapangalan. Dito pala mga Mas maganda yun kasi mahirap na ano dito eh. pala mga gloves. Yung healthy lang naman ang kailangan din. Yung healthy ko sira na ba? Hindi naman, yun ginagamit. Gumagana Saka yung daw. kay Luloy. Yung kay Luloy, ginagamit. Yung sa akin, pwede yun sa'yo. Galawin yung wire nun eh. Hindi, palitan ko na eh. Nirepair mo na. Yun. Puno ng isa. One down. Kaya bukas, Mag-isa na ako dito. Ay! iwan ka na namin. Ah!
Eh bukas, hindi mo na kayo magtrabaho. Kasi, Tama nga yung paglipat ng ganito dahil working days. Oo. Kasi naman yung palipatan ng oo nga. ng pagpahinga pa ng tao. Yung ano ha, lakay? Yung Rep ni Puiski? yung Rep ni Puiski? ano, Yan, Rep. Ay, Rep. Refrigerator ni Puiski. Baka makalimutan mo. hindi makakalimutan. Kirop sa'yo yan. Car of Lakay. Hindi makakalimutan yan, ang laki-laki niyan. Laki-laki may ari. Laki ng may-ari. Ay, Suplado nako. kayo. Guys! Yan tayo. O, dito na naman tayo. Mga nadali. Kailangan guys, bumili kayo ng mga original para You're the burning place. Makabalik na kami doon. Likod ko. Sila kay ay maiiwan. baka itapon tayo sa nito. Yun lang iniisip ko, Noy. Sa malayo. Hindi, si Luloy, hindi na, pwede pa kasi 5 months pa eh. Si Luloy, pwede pang hindi matapon. Ilang buwan na lang si Luloy? 2. Oo, hindi na. Dog, February ka naman. February, o Dapat na rin na. Sandali na lang yung February na yan. Akala nyo, matagal Ay, pa. ang hirap sa kanila eh. Porket patapos na yung project na yan, tapos saka hanggang magbabawas. Hindi pa nila patapusin muna. Yes, dalawang bola, oh. Okay, hindi naman masama loob ko lakay eh. Ako, hindi rin sumamang loob ko. Okay lang to. At least, planta na. Hindi magkalamugo. Okay, puno na. 2-0. And guys, malapit na tayong matapos. Kakaligpit. Kailangan natin ligpis yung ito para kay Mrs. Pabango. Kung uwi na ako ng feel ko uwi na ako Ayan, dito natin ilagay guys para ito Euphoria. Guys, Euphoria. Yung mga natin nadali sa Raj. Tago ko lang to. Meron pa pala dun. Yung sa anak ko dito na lang. Good. Hindi masama loob mo. Ang dami talagang ligpitin. Medyo. Akala ko konti lang dala ko dito. Ang dami na pala Ano, uwi kayo o hindi? Gagay! Ito na nga eh. Saan yung ano mo, Loy? Dali. Yung kanina. Ha? Kanina. Ano na dyan do? Andyan. Ito yun? Oo, may bumbu. Ito? Dalo. Karang ito. Kailangan ligpit na to guys kasi yung extension kailangan sa bahay. Meron pa. Sipin mo yan, paano magkasya ko ngayon? Akala ko kunti lang. Marami na rin pala ako naipon. Yari kayo ngayon surot, wala na kayong kakainin. Lakay, patay na si Lakay. Lusan. Papaya talaga to sila kay pag siya nakain. Sa'yo lahat ng ano Lakay. Loy, di na tuyo yung ano, Loy? Bread. Oo.
Huwag mag-ano na ako doon magsampay. Hindi, dito sa ano lang, sa loob lang, sampay. Noy! Problema namin ito, Noy. Ha? Masaya kami makauwi sa kabila. Ang problema ko nito, baka ilipat ng site. Yan lang, may passport. Passport, makuha. Hindi pa nakuha passport. Sila kayo talaga nito kakainin ng ano, surot. Ilang kayo ito kawawa ko sila kayo ba yung surot? Lusan ginitawa na ng kaya bilang surot, wala na kayo kain. Kanya lang. Lusan si Karon. Alin? Sila kayo. Isa na lang man isa. Luoy ka na sa surot nito. Ano na kay iya gitsot na ng surot. Ino yung surot eh. Iwan na sila kayo dito. Yan yung hawak ng ano eh. Kanya yung mga natitira dyan eh. Hindi pa yung tinapos yung kanya eh sa amin. Palipat-lipat na kami kasi tapos na yung amin eh. Kawawa ko sila kayo. Payat-payat nito. Ubus yung dugo nito. Mag-angat dito, takbuhan to. Lipat. Lipat, walang maka, walang masuk, mga sip-sip. Bukan, nampayan eh. Lakay! Good luck! Good luck sa'yo, surot. Ikaw na lang kakatain. Kainin ka talaga ng surot dito, lakay. Yari ka talaga. Ikaw na lang mag-isa. Bilang surot, tragista. Wala tayong makain, lipat! Wala na. Good luck, lakay. Hindi natuyo yung labahan, no? Kahit na Lalo na sa akin. lamig na talaga. Lalo na sa akin. Lalo na yun sa'yo. Basta kami uwi yung bukas. Uy, makakaligtas na ako sa ano lang. Ay, may ano ako doon. Hindi na ako magkukusot. Kaya nga, putang ina. May washing ako sa bahay. Sulok ang kwarto. Ano ni? Patay tayo dyan. Patay ang surot. Ano ni? Sa'yo ng surot. Suluhin mo yung surot. Paano magkasya yan, no? Di pa natapasok ko. Hirap na nga mag-uwi eh. Nung una, luwag-luwag. Ngayon, parang hirap na. Hirap na pagpasok. Dami rin pala ako nadala dito. Lipat sa tabo. Lilipat na kami! Ayan guys, so busy din ang kasama ko guys. Naglilipat din siya guys. Si Archie. Dapat pala hindi na pumunta si Amada doon. Dapat yung welder na kinuha nyo eh. Hindi, lilipat daw dito yon. Dito kay Lakay. Dilipat yung mga tao dyan. Dito kay Lakay. Si Angie, kasi ano, bumayan na yun dito. Want to believe in my soul. Dahil dito. Dito lang kayo? Ayan guys, uwi na kami. Ayun, tinapay oh. Ayun, palaman. Nagutom siya guys, oh.
Sama. Saan pa naman? Ayan oh. Ayan na isa guys oh. Ayan. Tapos, meron pa akong labahin. Ayan oh. Ayan guys, maglalaba pa ako. Ang dami ko nang liligpit tapos maglalaba pa. Talaga naman oh. Hirap talaga pag ano, hindi ka boss. Hindi na pumasya. Hindi na kumasya oh. Sa dami mo naman nahilog. Noong una. Ito. Luwag. Ito pala. Gamitin ko itong ano. Ba? Dito sa ano, wala ako eh. Ilan na ko yan? Hindi mo naman malaki. Pati ito, iwan ko na ito sa'yo. Dito sa manader. Katubak, wala na ako. Nasaan na? Minsan, tumbak ka sa akin man. Yung nasa, kasi Yung hindi isa, ka siya. yung isa. Kasi sino ginagawa ko na susunod? Nakay yung ba niya? Tinder. Eh yung isa doon na nakakita yung isa. Sa ladder yan. Wala na yun. Sabi na to. Hello. Miss ko lang nga, tawagin nga rin do dati kuwam. Hilton. Tubigat po. Oh. Ano na gamit? Ano dati ko nga dinamag? Ay. Bumaba kayo dito tuloy. Yan, marami akong ditong hanger guys. Yes, oh, mga hanger po. Yan. Ay, ako si RJ, gusto nang nabumbog. Ano to? Ano? Ang dami kong ball din lang. Ang ganda ka, marami kong balde. Kami, wala na malagyan. Ayan oh. Ay! Dito ka sa kwarto ko, Jopel, may iniwan ako dito. Jopel, dito ka sa kwarto ko, may iniwan ako. Sa'yo na lang itong mga surot. Tanong kayo doon ka ni RJ, sika, ni Andre. Ba't ko niligpit? Mag ano pa pala ako, laba? Dati, Syada. ni Mukis, kami. Kaya niya ay isendat ni Pa. Kaya yung tatang kanya. Awan. Ay, lami ko ligpitin, guys. Meron.
Sorry. Chris! Kahit ako dyan kung sali. Ano nangyari? Ha? Bakit? Meron ka sa ali. Sorry. Tatlo na lang kayo doon. Buti na lang kayo nandito. Kami, hindi pa namin alam kung anong lakad namin. Ano na kayo eh? Kain. Hindi pa nga namin alam eh. Tapang balita. Kasi ito siya mada kanina, di ba? Kain siguro. Tumuto yun. Buting baga. Basta yung... Loy. Ito kayo. Tayo pala tayo nito sa ano. Ang tap na. Yung hirap ng tap na lumas. Kita-kita pa tayo. Guys, ready na oh. Ready na mga gamit ko. Bukas pa naman kami aalis. Nagliligpit na kami ngayon. Guys, oh. Pepsi tayo ka. Tayo Marte. Wag kayo bili tayo ng Pepsi oh. Oh. Kami po ay lilipat na. Kasada. Bili mo na kami ng ano. Bili mo na kami ng Pepsi. Yan. Guys. Ayun, meron pang ano guys oh. Meron topa guys, ang dami oh. Yan sa likod ko guys oh. Yung mga topa. Yan. Guys oh. Kabir, sabit. Kabir. Okay. Lapit. Yan oh, guys. Vlog. Guys. Yeah. Yan guys oh. Ang dami nila. Yan. Lalaki guys. Nabibinta na yon. Sa akin mo lagi wala. Ayan mga napagod sa hakot. Ayan. Yung dalawa, Hindi natin din kasi. Just Oo, ano ko na. Ayos tayo na. Tama yun. Ayan. hello guys. Merienda muna tayo, ayan oh. Sige na. Muna kami. Gawin mo. Punta kami sa stopover. Stop over muna. Nakay, di ambag na wala. Nagutom. Ah, 1 real. Ayan. Sa akin, 150. Yeah. 150 sa akin dyan. Yung mati o 1 real. Ito sa akin. Ako nagbili sa tinapay. May kwenta rito. Siguro. Kung tayo Yeah. hindi po rin wala kung tayo eh. Mahal ang tinapay. Tagi na yun. Ang tinapay, 125. Siya nag-bitwit. Mahal na kayo guys sa yung tinapay na Mahal dito ngayon. guys. Ako nagpalit. 125. Real ako tanan. Real. Hello guys, ang buhay ng Saudi guys. Napagod yung kalipat, ayan. Merienda muna. Makahirap talaga para Sunod, sa guys. pamilya guys. Mamayang hapon guys, mukbang kami doon sa ganda, ihawan ng Yan. Yan. Ayan guys, oh, lilipat na kami. Dito na mga gamit. Yan, mga tools. Yan, may mga timba kami dala, mga isda laman yan. Ayan, yung mga kasama ko kumuha pa doon sa taas. Yan, yan ang ano, magandang umaga pala sa inyong lahat. Sa mga nanood. Ayan, ito na yung mga niligpit namin kagabi. Yan, yan oh. Yan, lilipat na yan. Yan. Lagyan mo lang dyan sa ilalim. Yan, lagyan natin sa ilalim. Yan, lagyan mo lang dyan. Sigarilyo, yan. Daming timba yan. Healthy. Okay, sa tabi yan. Yan.
So guys, oh, yan. Lipat na yun guys, oh. Yan mo itsura. Kawawa na. Kawawa yun. Lipat ng lipat. Yan panglaban sa COVID guys, oh. Yan. Ito. Yan panglaban sa COVID yan. Yan. Ito. Yan, oh. Yan. Yan pa guys, oh. Yan. Yan. Maraming bigas yan. Bigas to. Daming bigas, ah. Bigas to. Yan. Parang nagtrabaho kayo sa paggawaan ng pintura. Yan guys, ang dami na naming dalahin, oh. Ito pa. Yan guys, dyan kami nakatira dyan guys, oh. Sa taas na yan, oh. Yan, abroad yan guys, oh. Hirap maglipat. Saudi pa. Saudi pa more. Yan. Wala na sa'yo? Magdala ka sa akin, ha? Yan. Yan guys, oh. Ito mo ang dala-dala niya, oh. May dala pang tubig. Nag-igib pa talaga. Ayan, dumadami na guys, oh. Yan, lahat gamit yan sa loob. Yan, bangos, meron dyan talapia, yung tanigi, yan, meron lahat, kompletong isda yung laman yan. Ayan, meron pang mga gusot-gusot, ayan, sa loob. Yan. Yan ang iuwi namin. Marami kaming, ayan, meron kaming electric pan, yan, may pan pa kami. Ay, meron pa guys, yan na, may dala ng, may kasama ng surot yan. Yan guys, may surot na yung kasama, yan. Yan, lagay mo lang dyan, yan. Yan. Yan, may surot na yung kasama. Yan, oh. Bahay kami guys. Yan, lipat bahay yan. Guys. Buhay old pabulyo guys. Hirap guys. Hi guys. Kami Guys, oh, yan, puno na. kami. Malapit na Bilang mapuno. alam kung saan kami dito sa bandang Saudi pa rin. Yan guys. Yan guys. Yan, dali na. Oh. Marami pang ililipat. Yan. Okay. Okay guys, ha? Kapagod talaga guys. Pagod talaga maglipat. Lipat-lipat na naman kami. Yan. Kami namin hinakot. Mga gamit namin. Yan guys. Mga kailonggo. Dito pala pag ano, salang na naman sa ibang lugar. Yan. Ito mga kasama ko. Yan o. Yan. Guys, Yan dyan. ito yung gamit ng vlogger namin. Si Lunggo Channel. Yan o. Bro, sa'yo tuloy? Oh. Wala tuloy. Yes, hada. Yes, mother. Yan guys, ang laki ng dyan guys o. Yan o. Saan? Yung panglaban sa COVID. Ito. Ito guys, yung panglaban namin guys pag ano. Tapos, Yan sir. Yan, okay na. Okay na po. Yan, salamat ha. Yan guys, yan na iniwan namin ng aming bakas. Ayan, sila na maglilinis dyan. Hey, darling, can I tell you what's been on my